biyahe namin. Si Labs. Inalayasan ako. Ayan, nagpipicture na sila. Picture. 8:30 kami umalis ng bahay. Tapos, time check, 5:30. Hangin. Ang tawag dito, kuya? Carina Bridge daw. Ano? Ang ganda. Ano? Ang oldest bridge. Bagong gising pa, oh. Okay, 1, 2, 3, go. Good morning! Nag 1, 2, 3 pa siya. Go na sa akin, eh. So, ito yung ano, nandito kami ngayon sa ikutan. Ito yung dating Carina Bridge. Yan. Meron na kasing bago, you know. Yan. So, yun yung Abra River. Yan. P.O.P. So, ito yung oldest bridge daw na Carino kasi preserve daw nila. Oh. Punta naman kami ngayon sa Paoay Church. Bumaba lang kami para mag-picture. After nito, Paoay Church na talaga. Okay po, bossing. Bukas pala, wala masyado eh. Ma-beach. Puro ligo-ligo. Aura-aura. Welcome to Paoay Church. Yay! Also known as San Agustin Church. Yes, this is one of the oldest churches in the Philippines. Yay! Yay! Ginawa siya noong 1710, max. Yes. Talon. Kapit. 1, 2, 3. Lang namin magpicture. Daming tao. Sobra. Kaya pumanap ng angle. A few moments later. Solo picture, bagets. Yan, step. Yan, perfect. O, gagawa ka rin siya. Ito papayagan niya. Ganito yun. Masarap ba kainin niya kat malamig? Mas masarap po sir pag mainit. Kaya pa kayong magahan eh. Mas crunchy po yung wrapper niya. Oo, sir. Mainit pa po. Thank you. Patata, sir. Pasa. After nitong Paoay Church na katabi lang, hahanap naman kami ng kakainan. Breakfast pa lang namin. Ayan, may tagapayong ako. No rice. No rice. With rice. With rice. Kaming dalawa lang no rice. Hi! After breakfast, pupunta na kami ngayon sa Sun Juice! Yay!
Ito na kami, sasakay na kami. Pakipindot na rin. Saan? Yan, taas. Okay, let's do this! Are you ready, ma'am? Yes! For the swim ride adventure at Kulini Point? Okay, let's go! Okay, jump shot. Okay, 1, 2, 3.
Magaling to, isa ka mabulto. Ulit sila. Hi, grabe naman ka-conscious tong kapatid ko. Asan na yun? Mas conscious pa po sa akin, no? Meet Kake. Hello. Hindi pa rin po tapos mag-photoshoot ang mga bagets. Nutuluan pa kung paano posing. Go! Go! A few moments later. Tsaka 369. 160 pesos each. Maganda to i-frame natin eh. Ito maganda to. Hindi ko